Istorya, kwentong Pinoy Horror Story. Ang susunod nating kwento ay ang Lakad Lang, Huwag Kang Tatakbo. Ako si Teresa, Terry kung tawagin ng iba. Ikukwento ko ang nakakatakot na naranasan ko nung ako'y nasa 5 taon pa lang ng elementarya. 24 anyos na ako ngayon, ngunit tandang-tanda ko pa ang mga araw na iyon. Ang araw na una at huli ko siyang nakita. Isa akong masayahin at palakaibigan na bata noon. Nagbago ito nang ipakilala ni Ma'am Agres ang transferee student na galing sa kalapitbayan. Mahaba ang itim na buhok nito. Hindi siya kaputian ngunit hindi rin siya kaitiman. Angela ang kanyang pangalan. Mahiyain ito at palaging nakayuko. May iilan ding pumapansin dito ngunit hindi man lang siya naglaan ng kahit isang segundong pagtugon, kaya hindi na nagtangka ang iba naming kaklase na makipagkaibigan sa kanya. Ako, bilang isang palakaibigang bata, ay tumabi ako sa kanya at inayang bumili ng ice tubig sa kantin. Hindi ito nagsalita, ngunit umiling siya bilang pagtanggi sa aking alok. Ngunit hindi ako tumigil at mas lalo ko itong kinulit pa. Sa huli ay napapayag ko siya. Sobrang tuwa ko noon sapagkat ako ang una nitong naging kaibigan sa school namin. Panakanaka ko itong giningitian habang nagbabayad ako ng 1 piso sa ali na binilan namin ng ice tubig. Mga ilang tanong ang ibinabato ko sa kanya ngunit hindi ito sumasagot. Kapag hindi ka nagsalita, mapapanis ang laway mo. Gusto mo ba yon? Babaho hininga mo niyan. Ngumuwi ito at nauna na sa paglalakad pabalik sa classroom namin. Tinabihan ko siya at ipinagpatuloy ang pangungulit sa kanya. Noong tanghali na ay sabay kaming kumain ng kanya-kanya naming baon na kanin at ulam. Tuloy-tuloy ang pagkukwento ko sa kanya tungkol sa mga larong pwede naming laruin, ngunit wala talaga itong tugon. Uwian na ng hapon, ngunit hindi ko pa rin naririnig ang kanyang tinig. Siguro nga ay pipi siya. Yan ang pumasok sa aking isipan. Sabay kaming dalawa na lumabas sa gate, ngunit nagstay lang siya doon. Tinanong ko siya kung may sundo ba siya at tumango-tango ito. Habang wala pa ang kanyang sundo ay sinamahan ko siya sa paghihintay. Nang dumating ang kanyang sundo ay nag-umpisa na akong maglakad palayo upang umuwi. Napalingon ako nang may narinig akong isang sigaw. Teresa, salamat ha. Hanggang sa muli. Gulat ang aking naramdaman ngunit napangiti ako sapagkat isang nakangiting Angela ang aking nakita at ibinagayway nito ang kanyang kanang kamay na palatandaan ng kanyang pagpapaalam. Itinaas ko rin ang aking kamay at ibinagayway sa ere. Nang makaalis ang sinasakyan niyang motor ay payapa akong naglalakad habang may ngiti sa aking mga labi. Kinabukasan, pagpasok ko sa paaralan ay agad kong hinanap si Angela. Ngunit hindi pa daw ito dumadating sabi ng aming mga kaklase. Siguro ay na-late lang ito, sabi ko sa aking sarili. Break time na ngunit wala pa ito hanggang sa uwian na ng hapon at walang Angela na dumating. 5 na ng hapon. Habang ako'y pauwi na ng bahay ay panakanakang sumasagi ang mga tanong sa aking isipan. Bakit kaya hindi pumasok si Angela? Ano kayang nangyari sa kanya? May sakit kaya siya o siguro walang baon? Iwinaksik ko ang aking mga iniisip at itinuon ko ang atensyon sa highway na aking tatawirin. Walang stoplight o pedestrian lane man lang kaya lakas loob kong tinatawid itong mag-isa.
Nang nakita kong kakaunti na lang ang mga sasakyan, ay inihanda ko ang aking sarili sa pagtakbo ng patawid. Ngunit parang may isang tinig ang bumubulong sa akin. Lakad lang, huwag kang tatakbo. Gulat man ngunit hindi ko pinansin ang tinig, sapagkat mag-isa lang ako at walang kasamang tatawid. Nang makita kong banayad at iilan na ang mga sasakyan, ay tumakbo na ako patawid. Ngunit hindi ko pa man nakakalahati ang pagtakbo sa highway, ay naramdaman ko ang pagbangga sa akin ng isang motorsiklo. Ramdam ko ang sakit ng pagtama ng harap ng motorsiklo sa aking tagiliran. Nagpagulong-gulong ako sa kalsada at ang huling nakita ko na lamang ay ang mga taong unti-unting lumalapit sa aking kinaroroonan. Kita ko ang mapuputing haligi ng kwartong kinaroroonan ko. Isang hagik-gik ang aking narinig. Hindi ko mahanap ang kinaroroonan nito. Sabi ko sa iyo eh, huwag kang tatakbo. Napaangat ako sa aking pagkakahiga sa sahig nang makita ko ang nakangiting mukha ni Angela. Ikaw Angela, tinatakot mo ko. Sabi ko dito at sabay hampas sa kanyang braso. Ngumiti ito ng napakalawak sa akin. Inubos namin ng isang buong maghapon sa kakalaro. At nang parehas kaming napagod ay may itinuro itong pintuan. Uwi ka na, sabi ni Angela. Hindi ko maintindihan ang aking sarili dahil parang naluluha na nalulungkot ako na hindi ko maintindihan. Sinunod ko siya at lumabas na ako ng pintuan. Nagising ako. Isang panaginip. Isang panaginip ang lahat at nakita ko ang dextrose na nakatusok sa aking kamay. Panaginip lang yun kay Angela at totoong nasagasaan ako. 2 linggo na ang nakalipas at balik eskwela na ako. Nagimbal ako ng ibalita sa akin ni Ma'am Agres na patay na daw si Angela. Namatay ito sa hindi malamang dahilan. Walang sinabi ang magulang ni Angela na dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya ni isa sa amin ay walang nakakaalam. Doon ko napagtanto lahat. Yung bumubulong sa akin, si Angela iyon. Yung panaginip ko ay totoo. Sa huling pagkakataon na makalaro ko siya, sa una't huli naming pagkikita ay siya ang kauna-unang bata ang naging tunay kong kaibigan. Oo, at hindi ito nakakatakot. Hindi katulad ng sinabi ko sa panimula. Isa itong nakakalungkot na karanasan ng magkaibigan na saglit na pinagtagpo ng tadhana. Ngunit kahit maikli lang ang ibinigay sa amin ng puong may kapal na oras, ay alam kong naramdaman namin pareho ang pagkakaroon ng isang mabuti at masayang pagkakaibigan. Maraming salamat sa pakikinig sa Istorya. Huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.